Sus! Wala kayo sa manok ko. Bakit? Yung sa akin, original. Araw-araw, fresh na fresh, malupit ang flavor. Teka, secret yan. Pressure is our pleasure. Kaya ang lasa, walang takas. Ang gravy, walang katapusan. Manok baka mo? KFC Original Recipe Chicken. Isa itong emergency broadcast mula sa Department of National Defense, isang pambobomba ang naganap sa dalampasigan ng Pasay na ikinamatay ng humigit kumulang 950 katao at ikinasugat ng 1,110 ang pagkakakilanlan ng salarin ay hindi kilala. Lahat ng taong nakatira sa 2 hanggang 3 kilometrong radius mula sa baybayin ng Pasay ay dapat lumikas at magdala ng pagkain, tubig, at mga medikal na supply. Manatiling ligtas at manatiling nakatutok para sa higit pang impormasyon. Isa itong emergency broadcast mula sa Department of National Defense. Ang DND na naglilingkod sa lugar ng Malabon ay may naobserbahang mga missile na patungo sa Malabon kung dito ka nakatira. Pinapayuhan na lumikas ka agad sa iyong bahay at magdala ng pagkain, tubig, at mga medikal na supply. Kung hindi ka makakalikas, pumunta sa anumang lugar na ay nasa ilalim ng lupa. Muli, lumikas ka agad sa iyong bahay at magdala ng pagkain, tubig, at mga supply na medikal. Manatiling ligtas at manatiling nakatutok para sa higit pang impormasyon.